Hello guys, it's Christine and this is our family budget. So today pag-uusapan natin kung paano ba maging online seller. So ayan yung aking anak. So yung drinks sa motor ko, drinks ako. So I think ito yung perfect time na i-share ko sa inyo. Dahil sobrang busy ko kasi guys, wala akong time na magsulat na ipifilm ko. Pero sabihin ko lang dito kung ano yung mga matatandang kailangang sabihin sa inyo. And pasensya nyo yung kalat sa likod dahil sobrang literal na busy talaga ako ngayon. Ilang araw na sobrang busy talaga. Paano, sa mga gusto mag-online seller kasi sobrang maraming tatanong dito sa akin at yung aking damit dahil ito talaga yun na may pinaka-comfortable talaga ako guys, kaya pasensyahan nyo na. Pero okay, kung gusto mag-online seller, unang-unang dapat yung gawin. So, hindi ako nagsulat ha ng random lang to na pwede kong maibigay sa inyo ng mga ideas. So, unang-una, so mga gusto mag-online seller, syempre, kailangan mo munang alamin kung ano yung mga gusto ninyo, 'di ba? Yun yung pinakauna talaga, alamin nyo muna. Ano ka muna, mag-research ka, yun yung dapat mong gawin, mag-research ka kung ano yung mga dapat itinda, kung ano yung mga mas mabenta, ano yung mga, kung ito yung sisimulan mo, meron ka bang, alam tungkol sa mga bagay na yan, sa mga ititinda mo, 'di ba? Before ka mamili ng mga gusto mong bilhin, syempre kailangan mo munang alamin kung saan mo ibebenta yan, 'di ba? Kasi syempre bibili ka ng mga items, hindi mo pa alam kung saan mo ibebenta. So dapat may target ka na okay. Dapat kung negosyante ka, nag-iisip lagi kahit natutulog ka, dapat iniisip mo palagi kung okay, eto ibebenta ko to for example sa Shopee, sa Facebook, sa Instagram, maraming mga ganon na mga nagtitinda. So yun. Pangatlo naman, pag natapos mo na lahat yun, nakapag-decide ka na, syempre kailangan mo munang puhunan. Importante yun. At yun yung pinaka-importante yung puhunan at pinaka-mahirap din na hanapin. Kasi syempre kung wala kang puhunan, mahihirapan ka talaga. Pero, meron akong suggestion. May tip ako sa inyo kung wala kayong budget talaga, mag-start kayo sa maliit. So, I highly recommend yung Shopee talaga. Doon ka magsimula sa Shopee. Kasi syempre, doon sa Shopee, marami ka ng mga buyers na maaaring maging customer mo, diba? Marami na kasing mga sa Shopee, marami na kasing mga taong naka-late doon or mga member na doon sa Shopee, diba? So, marami na mga possible na mga buyers. So, mag-check na sa maliit lang, pakonti-konti mag-buy and sell ka. Ibig sabihin, guys, like for example, sa akin, like for example, sa damit, for example, gusto mo naman magtinda ng damit, or makeup, or like, yun, yung makeup. So, mag-search ka dun sa mga pa-isa-isa, mag-order ka ng isa, dalawa, tatlo, tapos isang lip, for example, isang lip tint, dalawang lip tint, or dalawang hindi ko alam yung mga makeup kasi yung mga pang eyebrow, ganon. So may mga ganong so bahala na kayo kung ano yung gawin nyo. Pero pag-uusapan natin yan sa ibang bagay, pero focus muna tayo kung sa mga gusto mag-online seller. So yun yung ko sa inyo. Mag-buy and sell kayo guys. Pakonti-konti lang talaga kasi mahihirapan ka kung syempre kung wala kang puhunan. Kasi kung mag-wholesale ka, medyo kailangan marami kasi yung bilhin mo doon. So, importante din na okay, very good. And then, pang-apat naman guys, pag meron ka ng puhunan, pwede kang maghanap doon sa mga, maghanap ka muna kung saan ka makakabili ng makakamura ka. Siyempre, hindi naman, ibig sabihin, dahil mura yun, bibili ka na doon kasi kailangan mo rin i-price match kung yung price na yun, baka price na rin yun sa Shopee. Kung bibilhin mo doon, tapos ibibenta mo sa Shopee, iba kayo mga nagtitinda rin ng ganun sa Shopee, magkapareho lang sila ng presyo. So, kailangan tingnan mo din. Kasi pag ibenta mo na dun, siyempre, yung kayo mas mahal na. So, sa Shopee kasi medyo, medyo ang mga customers, yung mga buyers is talagang kinukumpara talaga nila yung presyo. So, sobrang napaka-importante nun. So, maghanap ka ng maaring mag-research ka. Iyon na yung pinaka-importante guys, mag-research.
maghanap ka kung saan ka pwede makabili ng mas mura pa talaga doon kasi kailangan mo pantapat yung presyo talaga yung pantapat mo tsaka yung kalidad na yung binibenta. So, ayun. And then, ang panglima na ba ako? Yung panglima naman, guys, is, yun, simulan mo na talaga. As in, now na, agad-agad. Kasi sobrang helpful na alam mo yun, yung napakasarap na maging online seller kasi hawak mo yung oras mo, nagtitinda ka lang dito sa loob ng bahay. Tapos, pwede mong alagaan yung anak mo. Pwede kang may time ka pa para sa family mo, may time ka para sa paninda mo, sa mga pagsagot sa mga buyers, ganun. So, sobrang napakaganda na maging online seller, guys. Tapos, yun lang yun yung pagi kong mai-advise kasi mostly sa mga gusto mag-online seller is, yun talaga yung problema, yung puhunan. So, wag kayong mapaproblema doon dahil kahit ako, nag-started ako sa gano'n na talagang buy and sell lang talaga, guys, pa konti-konti. Pag yun na ubos yung produkto ko, ibibili ko naman ng ibang item. So, ganun yung ipaikot-ikot mo lang yung pera mo. And then, also, sa mga sa mga gusto kasi may mga nag-online seller na nag-start na sila. So, ayun guys, simulan nyo na talaga. As in, wag ka nang mag-isip-isipan ng kung ano-ano pa. Tapos, meron sa inyo na nakapag-start na ng online selling, nakapag-start na sila sa Shopee, ganun. Ang importante, guys, na kasi marami sa inyo na problema na ang tagal, nag-post ako sa Shopee, tapos wala pa rin isang nag-like, wala pa rin isang umorder, paano ba yan, ganun. Kasi normal lang yun, guys, pag medyo konti lang yung tinda mo, syempre, yung mga customers, naghahanap sila ng kumpleto yung mga pero syempre, hindi man natin makukumpleto yung lahat. So, ano yung mga dapat gawin? So, huwag mag-alala, post lang mag-post, kaya ngayon sinasabi ko sa inyo, pa-isa-isa lang, dalawa yung ipopost ninyo, para at least maraming variation, diba? Kasi, kung isa lang yung item mo, marami kang ganon, pero isa lang yung item mo. So, hindi din maganda. So, kailangan at least meron ka mga 10 items. Like, mga ganon. Pa-isa-isa lang, guys. Walang problema kung pa-isa-isa lang. Pa-isa-isa lang. Tapos, meron kasing maghanap ka ng isang item na talagang, ito tip ko talaga to sa inyo. Maghanap ka ng isang item na talagang masasabi mong in demand siya, like sa makeup, maghanap ka ng mga trend, yung mga bagong nauusong makeup. Like, napapansin ko yung makeup na, ano bang pangalan nun? Yung pink na parang pang blush, yun. Basta yun. Yung mga ganun, like, yun yung perfect example, yung mga ganun. Mag-isip ka, syempre, kung mahilig ka sa makeup, alam mo yung mga trend ngayon, ano yung trend ngayon ng mga makeup, diba? So, maghanap ka ng ganun, magbenta ka ng isa, kasi yun yung parating sinesearch ng mga buyers. Maraming mga ganung buyers yung sinesearch ng ganun. So, possible na makita ka nila, diba? And then, tapos, yun yung pinaka-importante, guys. Basta meron ka lang isang item na nagtitrend, yun. Pati yung ibang item, madadamay na yun, yung ibang mga items mo. Ganun. Like, yun sa akin, before, nung nag-start ako, talagang walang bumibili, guys. Pero upload na ako ng mga items. Pagkatapos, pag ina-upload ko yung items na yon, kahit wala nag-order, pero as in, upload ka lang, tapos may isang item talaga dyan na mag-hit talaga siya. So, yun sa akin is yung surprise egg. Yun yung nag-hit talaga, as in, nag-hit talaga siya. Pagkatapos, ayan, andyan na si Papa. Pero yun yung advice ko sa inyo, talagang may isang item na mag-hit. Yun talaga yung nakatulong sa akin na may isang item na mag-hit. So, maghanap kayo, guys. So, kayo mawala ng pag-asa kung wala mang nag-order. As in, meron talaga mag-order. Makikita mo yan eh. Parang gawin mong motivation yun. Kasi pag ikaw yung seller, makikita mo yun doon sa nasa baba, yung may mata. Yun, basta kung nag-start ka na mag-online sila, makikita mo yung may mata doon. Ibig sabihin, kung ilang doon, ilang nakalagay na, for example, sa mata, may nakalagay na 5 sa baba. So, ibig sabihin, 5 tao na nakatingin sa'yo sa shop mo. So, yun yung mga ganun, iisipin mo, mga possible buyer mo na sila. So, sobrang napaka-importante nun, na tingnan mo din yung So, ganun yung aking ginagawa noon, guys. Kaya, wag lang kayong mawala ng pag-asa. Go lang ng go. Yun.
Tapos, gagawa ko ng series nito guys sa etong about sa online selling para at least ma-share ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko, kung paano mag-pack ng orders, kung paano mag-ano. So, ayun lahat. Pero, dito ko muna simulan kung paano magsimula sa online selling dahil yun naman yung pinaka-importante na simula ng inyong journey sa pagiging online seller, diba? So, yun lang guys. So, I hope you guys enjoy. At sana na-enjoy nyo rin yung aking butas-butas na damit. And, follow nyo ko guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. And see you in my next video. At sana ay may napulutik kayo rin sa aking mga sinabi. And, yun. Babush! Babush!